5 years ago, nagkaroon kami ng opportunity to travel dito sa aming neighboring city, which is the Winnipeg City, part of Saskatchewan province pa rin siya. So napadpad kami sa Assiniboine Park Zoo, which is nag-enjoy naman talaga kami. Ang highlights doon na aming nagustuhan ay ang underwater tunnel na makikita mo ang polar bear na lumalangoy underwater, which is very lovely and graceful ang kanyang galaw kasi slow-mo. Pangalawa, yung seal, dahil ang seal very playful siya. Pagka pinansin mo siya, nagre-respond siya. Sana mag-enjoy kayo sa video nito. Ganyan mo mo yan. Ganyan mo mo yan. Kawawa siya. Parang ganyan na lang siya ng ganyan. Ano yun? Wala ba siyang mapapatungan? Saan na pa siya? Kaya niyang lumabas. Oh. Open siya na. Parang pinakitaan lang pala niya tayo ng style. Nagpakitang hila siya. Kasi nandito tayo. Sabi niya kailangan daw natin picturean eh. May dumating na Pinoy. Nawala, umalis na. Sana siya. Ayun na siya, bumalik. Where's your sister today? Meron na ako. Oh wait, Gwen! Video ng mga Filipino community. Wait, sarap there. Wait, there's some there. Yeah, some there. Dali. Tingnan mo yung monster niya. Dali, dali. Ang sarap niya yung hug. Something from seal dito din, oh. From seal. Binibidyo ka? Sana yung seal? Yung seal. No, we're not doing that. That's too big for you. No, you don't need it. No, you don't need it. No, you don't need it. Are we spending all day in her bag? Two of the seals are swimming together. Punta ka doon to. Punta ka doon, isama ko yung mukha mo dito. Pasok ka doon. Come. Abot mo. Doon ka sa doon, abot mo hindi. Abot ko, but I'm going to. Bilis. Pati doon, bilis. Hurry up. Sige na. Kasi kukuha din ako ng picture sa'yo. Good, that's it. Eto na. Sige. Just go. May tiger. Merong malaki din eh.
I